Hi mga kaibon! Welcome back po sa channel natin. Ibon natin pa ba? Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, subscribe na po kayo at pakihit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na ina-upload natin every week. Every week po tayo nag-upload ng video natin mga kaibon. At yung FB page pala natin mga kaibon, paki-like, follow, and share na rin po mga kaibon para dumami tayo doon. Kasi gaya nga ng sinasabi ko parati, doon po tayo namimigay ng ibon o kahit ano, kahit itlog na fertile, doon po tayo namimigay. Pag naisipan natin mamigay, namimigay tayo agad-agad doon mga kaibon. Handfeed, namimigay din actually tayo doon mga kaibon. At syempre, ang Shopee natin mga kaibon, salamat sa mga sumuporta at congratulations po sa mga nanalo. Tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng ibon doon mga kaibon. Salamat po talaga sa suporta nyo. Ngayong week na to mga kaibon, napakaganda at napaka-interesting na topic natin. Kasing topic natin, ang pamagat niya ay ang sikat na anonymous post. Sobrang sikat ngayon yan ng anonymous post na yan sa isang group sa FB page mga kaibon. Kasi pag nag-post ka doon ng account mo, malamang hindi na-approve doon, napipending yan. Pero pag anonymous, approve agad mga kaibon. Kaya pag-uusapan natin yan. At pwede kayang makita o may paraan kaya para makita kung sino yung si anonymous na yon mga kaibon. Pag-uusapan natin yan mga kaibon. Okay? Pero syempre bago natin pag-usapan yung napakagandang topic natin mga kaibon, mag-shoutout muna tayo syempre sa mga solid supporter natin, solid kaibon natin na walang sawang sumusuporta sa channel natin. Okay, ngayon syempre mga kaibon, mag-shoutout na tayo sa mga kaibon nating walang sawang sumusuporta sa channel natin. Syempre unahin natin yung PPSM Boards Incorporated, kay kaibon Sir Dicky Lennon, Aldrin Martinez, Dan Katian, and Pauline Avery ng Quezon City, Silverio Magbanwa, Eli Sarmiento ng Pampanga, Angelo Villena ng Cabanatuan, Jobert Casal JTV, pasuporta din po, Wilson Avendano, Eric Serrano, Pablo Perez, Yubab Bini-Avery ng Bundinlupa, Michael Basibas, Elmer Senidosa ng Binangonan Rizal, Rolly Boy Escuelona, ENC Mini-Avery ng Gapan, KJ Mini-Avery ng Samar, Team Utog ng Samar Leyte, Jose Caparoso, Jam at ang anak niyang si Otaro, MOTS, Jaydeth Ibunan ng Tagig, Frank Aguilar ng Binangonan Rizal, David Mini-Avery ng Mariquia, Makati City, Marvin Soler, IMSJR Avery at kay kaibon EBC Mini-Avery ng Muntinlupa. Maraming salamat po sa suporta nyo mga kaibon. Okay mga kaibon, ngayon syempre pag-uusapan na natin yung napakaganda at napaka-interesting na topic natin na ang sikat na anonymous post sa isang group na grabe, ang dami na sanang members nun mga kaibon, 26,000 members na. At yung group na yun is African Lovebird Breeders Philippines. Grabe, dami na sanang members, kaso lang ang problema doon is yun nga, yung parang anonymous post lang yung na-approve doon at yung mga ibang post halos pending lahat. At may chance kayang malaman kung sino yon mga kaibon yung nagpo-post na anonymous na yon mga kaibon. Kung nakasubaybay kayo mga kaibon sa group na yon, grabe doon mga kaibon. Mga anonymous doon humihingi ng ibon, hindi lang basta-basta ibon yung hihingi nila, nangingi sila yellow face pa. Meron doon naghahanap Lutino Opa, ang budget 800. Meron doon nangihing patoka, meron doon nangihing handfeed. Lahat-lahat lang doon mga kaibon hinihingi. At lahat-lahat na lang doon mga kaibon binabagsak, binababa. Bakit natin pinag-uusapan to mga kaibon? Bakit kaya importante to mga kaibon? Syempre kahit ganun lang yun mga kaibon, nakaka-apekto yun sa ibang tao mga kaibon. At syempre sa industriya ng pag-ibon. Pero syempre alam naman natin lahat na mga nagpo-post na yun mga kaibon, yung iba siguro doon baka hindi naman nila mean talaga, yung baga trip-trip lang o minsan wala lang magawa, yung minsan baka gusto lang mapansin sila. Pero baka iba doon talagang mean nila na yung hinahanap nilang Lutino Opaline na sable pa, 800 yung budget nila. Hindi natin alam ang totoong motibo noon mga kaibon. Pero
bakit kaya natin pinag-uusapan to? Bakit kaya importante to mga kaibon? Kasi kung naalala nyo mga kaibon noong unang panahon, actually hindi naman unang panahon mga 1 to 2 years ago siguro to, last year lang. May isang account kasi mga kaibon sa Facebook na ang pangalan nun is Kaito kung naalala ko. Grabe yun mga kaibon, kasi mga ibon nun malulupit na talaga. Yung mga malaking breeder wala pa siya, meron na. Mga ibon nun is mga OPA, split YF, split pallid, mga OPA, split YF, split dilute, mga OPA, split YF, split ino, mga ganun yung mga ibon nun mga kaibon. Grabe. Sa mga veteranong breeder at sa mga group, pinag-uusapan na yon yung account na yon mga kaibon. At alam na namin na siguro wala namang maluloko tong taong to. Kasi nga, alam naman natin na karamihan, wala pa yung mga big time breeder talaga, yung mga nauna, wala pa mga mutation na yun, siya meron na. Pero magtataka kayo mga kaibon na may naloko pa ang taong yun mga kaibon. At hindi lang isang tao ang naloko nun mga kaibon, marami ang naloko nun mga kaibon. Iba-iba yung address nun, iba-iba yung pangalan nun, iba-iba yung cellphone na binibigay nun. Ayaw makipag-meet up ng taong yon, ayaw pick up, gusto lalamove lang mga kaibon. Ganun yung diskarte nun mga kaibon. At pagdating sa'yo ng ibon, yun nga, yung karga sablay talaga. At ang masama nun mga kaibon is syempre ang naluloko nun parati is newbie. Kasi syempre sino ba namang hindi bibili na newbie mga kaibon, na yung presyo ng green OPA, split YF, split ino, or split pallid, or split dilute, pares na 12,000 lang, 10,000 lang, ganun yung binibenta. Pero syempre magtataka ka na mga kaibon kasi ganun kamura. Bakit napag-usapan natin to, yung taong to? Kasi parehas din to mga kaibon sa anonymous post na yun mga kaibon, na syempre iba doon nagbebenta din. Pinag-usapan natin to mga kaibon kasi sa isip natin wala tong maluloko, pero meron naloko pala. Kasi syempre may mga newbie na syempre gustong makaibon ng mga magagandang klase, yung mga magagandang mutation. Syempre may engganyo doon kasi napakamura ang halaga. Pinag-usapan natin to mga kaibon kasi ayaw na natin maulit muli na may maloko ulit yung mga taong to mga kaibon. Kasi alam natin mga kaibon, maraming account to na ginagawa. Sa mga anonymous post na yun mga kaibon, nagbebenta din sila ng mga ibon. May nakita tayo doon, nagbenta Parblo Opa Dan Kakpa, 5,000 lang, anonymous ang gamit na account. Kaya iniiwasan talaga to mga kaibon. Kasi kung talagang totoong breeder ka o totoong seller ka o totoong buyer ka mga kaibon, syempre totoong account yung gagamitin mo mga kaibon. Syempre hindi ka gagamit ng anonymous na post mga kaibon o anonymous na mga listing sa Facebook mga kaibon kung legit ka mga kaibon. Pinag-usapan natin to kasi maraming naloko. Akala natin wala silang maluloko, pero may naluloko pa mga kaibon. At ang masakit doon mga kaibon, hindi lang isa, kundi maraming nalokong newbie, yung mga bagong mag-iibon. Syempre pag naloko yung mga bagong mag-iibon na yun mga kaibon, syempre ano na yun mga kaibon, parang ayaw na nila. Hindi pa sila nag-uumpisa or kakaumpisa pa lang nila, mapifeel na nila na parang gusto ko na mag-quit. Kasi unang salang pa lang nila o unang bili pa lang nila, naloko agad. Kaya pinag-uusapan natin to para maiwasan na yun mga kaibon. Kasi yung anonymous post na yun mga kaibon, minsan sabi ko nga, ang iba dan gusto lang baka trip lang nila, gusto lang nila mang-asar. Kasi minsan ganun lang din naman Pero syempre ang iba gagamitin to sa hindi maganda. Ang iba gagamitin tong anonymous post na to para mang-scam ng tao. Kaya pag anonymous yung post mga kaibon na binibentahan kayo,
magdalawang isip na kayo mga kaibon, mag-ingat kayo. Pero minsan kasi sa group na yon, sa sinasabi nating group na yon, anonymous lang yung napopost dun parang anonymous lang yung na-approve. Minsan may mga legit naman talaga na mga breeder na nagbebenta dun, at may mga legit naman siguro talaga na buyer na naghahanap dun, pero ginagamit lang nila yung anonymous kasi nga kung gagamitin nila yung totoong account nila, hindi rin ma-approve, kaya wala silang choice, kaya anonymous yung ginagamit nila. Pero ingat-ingat po tayo mga kaibon. Parang sirang plaka na tayo dito, pero ulit-ulit ko na sinasabi sa inyo, mag-ingat tayo mga kaibon, kasi mahirap na ma-scam kayo mga kaibon. Kasi pag naranasan yung ma-scam tapos baguhan kayo, tapos yun pa yung pinag-ipunan nyo talaga, tapos na-scam lang, medyo madadala siguro kayo mga kaibon sa pag-iibon. Baka mag-quit na kayo agad o ayaw nyo na kagad mga kaibon. Okay? At syempre pag-uusapan din natin dito mga kaibon, kung may posibilidad ba na malaman kung sino yung anonymous post na yun mga kaibon, kung sino yung mga tao sa likod ng mga nagpo-post ng anonymous posting sa Facebook o sa specific na group na yun mga kaibon. At syempre ang sagot doon, oo mga kaibon, malalaman po yun mga kaibon kung sino ang nag-post ng anonymous. Malalaman po yun ng admin ng group at ng moderator ng group kung sino yung mga nagpo-post na yun, anonymous yung ginagamit nila. Makikita yung Facebook profile nila, malalaman kung sino sila mga kaibon. Ang problema lang dito mga kaibon sa group na to, di ko alam kung active pa yung admin nito o yung moderator nito mga kaibon. Kasi kung active pa yun, kayang-kaya nila makita yung mga taong yun mga kaibon sa likod ng mga anonymous posting na yun. At pwede nilang i-post yung totoong profile na ito yung taong na to, ito yung nanghihingi ng ibon, o ito yung gusto magkaroon ng yellow face na libre din, gusto magkaroon ng pati patuka doon mga kaibon, hinihingi Kaya feeling ko iba trip na lang din mga kaibon. Kaya kung ako sa inyo mga kaibon, pagka mayroong napagsagutan na doon o mag-aaway na kayo doon, Huwag nyo nang pakailaman mga kaibon, o huwag na kayong sumali doon mga kaibon, kasi masisira lang araw nyo. Okay mga kaibon, ito yung video na to is warning lang to mga kaibon, kasi kami akala namin nung una yung taong yun, si Kaito na yun, is walang masascam, may nascam pa pala. Kaya itong anonymous na to, baka may mascam to, o baka may magawa tong hindi maganda, kaya iwas na lang tayo mga kaibon. Okay mga kaibon, sana nag-enjoy po kayo sa munting video natin, sa munting warning video natin sa inyo mga kaibon. God bless po sa lahat ng mag-ibon, God bless po sa pamilya nyo, God bless po sa minamahal nyo sa buhay. See you next time po, Ibon at Iba pa. Paalam mga kaibon.